Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Yes, I'm back! It's still me, your daldalerang atleta, DJ Maratoni. DJ Maratoni po, who wants to spread peace and positivity. Yes! Gumaganon. Alam mo, sabi nga sa kanta ng Tropical Depression, halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. Kapayapaan. Ganon! Alam mo, kung gusto mo lang din naman ng kapayapaan, ay B, simulan mo sa iyo, B. Huwag ka naghahanap ng kapayapaan sa ibang tao, B. Start within yourself. Alam mo, pero syempre yung peace na yan, hindi naman yan magic. Kahit naman sabihin mo, Lord, I want world peace today. Pwede ba paggising ko, may kapayapaan na sa buong mundo? Ay, sasabihin ni Lord, ano kasi na swerte? Ganun talaga yung life. Minsan nasa taas ka, minsan nasa ibaba ka, and that's totally fine. As long as nabubuhay ka, ganun talaga, B. Huwag na magreklamo. And sabi ko nga kanina, the peace starts within yourself. Kung meron kang peace of mind, kung ikaw yung isa sa mga tao na laging nakangiti, nagsishare ng blessings, kahit maliit lang ang sweldo, alam mo yung tipong hindi naman ganun kalaking sweldo mo, pero nagagawa mo pa rin magbigay ng tinapay o kaya 5 piso dun sa pulube, ay malaking bagay na yun. Tapos yung mga hindi nagsusungit, lalo na kapag sobrang init. Plus points daw sa langit kapag daw hindi nagmumurabe. Alam mo na, huwag ka na mag-PPI ha. Ay nako, na sobrang dami na nga ang problema sa Pilipinas. Huwag mo nang dagdagan, kuya, ate Kute. Ikaw na mismo. Oo, you. Right, you mismo. Oo, ikaw. Ikaw naman, kanina pa kita kinakausap. Ikaw na mismo magpalaganap ng kapayapaan dito sa Pilipinas. Tandaan mo, you are the answer to all the problem. Ikaw ang susi sa lahat ng problema, be. Kaya it's time to spread positivity, spread love, and spread happiness with DJ Maratoni. Doon lang ang buhay. Huwag mo nang gawing komplikado, be. Diyos ko, ngayon ha. Mamaya pag uwi mo. Gusto ko pag uwi mo nakangiti ka. Batiin mo lahat ng mga kapitbahay mo. Oy, dead, bakit anong sabihin nila? Sabihin nila, ano ba ito? Biglang nang babate, baliw ata. Sabihin mo, hi, good evening. Uy, kumain ka na? Tara, kain tayo sa labas. Ganon, huwag madamot, be. O siya, pag ako nakita mo, alam mo na ha, kahit kape, okay na ako. Again, ingat sa lahat ng mga bumabiyahe ngayon, sa lahat ng mga nanonood ng ating Facebook Live and TikTok. Hello sa inyong lahat. Again, this is DJ Maratoni. It's Maratone. Susunod na po ang programang EDSA by Jego Bandido. Bukas ulit, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Happy Monday, everyone!